For today's video, gagawa tayo ng healthy carrot juice. Ang mga kakailanganing ingredients para sa healthy carrot juice: carrots, apple, watermelon at pineapple. Ngayon, sisimulan na natin ang pagkakat sa mga ingredients into sizes na kakasya sa ating juicer. Unahin natin sa pagkat ang mga carrots. Kasunod naman nating ikakat ang apple. Susunod naman natin ngayong ikakat ang watermelon. Isusunod naman nating ikakat ang natitirang ingredient, ang pineapple. Simulan na natin ngayong i-assemble ang juicer.